barkada, update tayo. Bali, matatapos naming kumain ng tanghalian pero may iba-vlog tayo. Isisingit ko lang tong na to yung video na to. Kasi kanina ko pa naaamoy ang samyo ng niluluto ni Papang. Ayun na. Luluto si Papang. Kanina ko pa kasi naaamoy ito. Tingnan na natin paano maluto. May naluto na rin pala si Papang dito. Ito. Kasoy. Bali yan yung buto ng kasoy. Abawat pang? Tawat. Ang dami pa. Pulinan mo ka na ng lupa na. Ano bang kung nito sa English? Cashew nut. Kasoy. Kasoy Kasoy. Bali nakuha lang pala ni Papang yung mga buto na yan dun sa tanim niyang kasoy. Tignan natin kung paano ba magluto ng kasoy. Mabliin sa palengke Pang? Mabli. Mamuda? 150 ra. Tapos sayang sukat. Ang mahal niyan kasi sa palengke mga kalabarkada. Yung isang sukat lang yata nasa 150 pesos. Yung malit lang na sukatan Pero ito nakuha lang na Papang to sa mga bunga ng kasoy niyan. Sayan punta mo na Pang. Isang puno lang pero ang daming bunga. Aantayin lang natin na maluto. Naluto ba? Ito yan. Nakamatsyat lang ya. Yan naluto na. Ganyan lang yan. Pinipitok lang ng bato. Try natin. Pinipit-pit lang to eh. Uy! Ayun siya. Yan naman Panalaot Pang. Ngayon sa mga kalabarkada. Higaw ang kawon kat papuyin rin ng tampores na. Okay. Sa ibabo na. Sate. Tao. Papuyin rin na. Ito na ako mapoy. Kaya naman tumapoy ang putaw. Tumapoy na tayo masanglay. Karumay na. Apoy na. Apoy na siya. Malapit na ako natin. Baramon may mantika na Pang. Parang may mantika din siya eh. Sangal.
Yun, umapoy na oh. Umapoy. Yun. Kasoy. Nagluluto ng kasoy. Ay, mapakanalawang namin pa. Yun na oh. Ngayon, ikaw at pumusay, mapusira ka mo kanan. Hindi ba pa? Madali kami malutuan mo ka. Alright mga kalabarkada, update tayo. So natapos na rin si Papang na magluto ng itong kasoy. Ngayon gagawin natin ay pipit-pitin natin itong mga naluto ng kasoy para makuha natin yung pinakalaman niya sa loob. Kaya yan no. Ayan. Ito yung pinakalaman niya kasi yung nasa loob. At yan yung mga nakikita nyo yung cashew nut yung binibenta dun sa mga palengke. So napakasarap nito. Ano, may mga napitpit na rin pala ako pero kulang pa kasi marami pa tayong pipit-pitin kasi ang dami kasing niluto si Papang. Ang mahirap kasi nito mga kalabarkada no, yung iba nadudurog kasi, kaya pag nagpitpit ka nito dapat maingat ka para hindi madurog yung laman. Kasi pag ganun na nadurog, mahirap na kunin yung pinakalaman niya. Ito buo to, ito. Tingnan mga kalabarkada, buo itong napitpit ko. Ayan o, diba? Alright mga kalabarkada, so update tayo no. At natapos na rin tayo sa ginagawa natin na pagpitpit sa nilutong bunga ng kasoy para makuha yung laman. Alright mga kalabarkada, so dito na siguro matatapos tong vlog natin. At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. So see you po sa next na vlog natin mga kalabarkada.